Sir Ma'am, the YouTube company and all apps of Google company. This is only my channel. The name of my channel is Ferdinand Leo Official Channel. I repeat, I did not transfer yet this YouTube channel of mine or Google account or my photos, videos to other devices like laptop or computer. So if anyone got my IP address, kindly check that also, because there's a possibility that if someone got my IP address, they can access my storage. So check that also, Sir Ma'am, in the YouTube company and all apps of Google company for the protection of my videos, photos, and audios. Bulag daw ang pag-ibig by Freddie Aguilar. Inuulit. God bless everyone, and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just i-type nyo lang Ferdinand Leo Official Channel sa inyong mga YouTube app. Just type Ferdinand Leo Official Channel in your YouTube app if you are searching me. Sinikap kong magbago lang dahil sa'yo. Minamahal kita. Lumambot ang puso kung dati ay bato. Dahil sa pag-ibig mo. Bulag daw ang pag-ibig. Siguro nga ay totoo, dahil ako'y inibig mo. Binigyan mo ng bagong pananaw. Damdamin ay ginising mo. Pag-ibig kong tigang iyong diligan. Salamat sa pag-ibig mo. Giliw, bulag daw ang pag-ibig. Siguro nga'y totoo, dahil ako'y inibig mo. Minsan nagtatanong ang puso kong ito, ba't ako ang mahal mo? Ano ba ang iyong nakita sa akin? At ako'y inibig mo. Giliw, bulag daw ang pag-ibig.
ang pag-ibig. Marahil nga ay totoo, dahil ako'y inibig mo. Thank you guys for watching. And again, don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. I-type nyo lang Ferdinand Leo Official Channel sa inyong mga YouTube app. If you're searching me, just type Ferdinand Leo Official Channel. I'm from the Philippines. I'm Filipino. I'm a Guru from Mountain Province. God bless everyone. I love you all, Mama. Chup chup.